Hello guys, good morning. So ayun nga, wala na akong pa ano-ano it's been a while na wala akong upload. Yeah, say hi, good morning. Andito si Francine. Wow. Kami lang dalawa na lang na natira. Ano na dito guys, it's almost 8 a.m. and it's still dark outside. Look. At ang kalat doon kasi nag-impake na ako konti ng aking mga dadalhin para sa not konti prepare ko na lahat sa pag-uwi namin sa Pilipinas. So yun nga, it's been a while na wala mag 3 weeks na ato, or maybe it's 3 weeks already na wala akong upload kasi I was planning talaga na gawin tong announcement na video na to na together with Frank. But since may ambulance na but since always na si Frank umalis ng maaga at nakakauwi siya late na, not with my coffee bee. At andito si Francine. Then, can you put this in the kitchen? That one? So, ayun nga, kami na lang dalawa ni Francine. Bumalik ako dito sa bed kasi binigyan ko siya ng dede. Ang kids, wala na din. Nasa school na. So, yun nga guys, sa title ko na ito, yes, I am pregnant. Hi. Good morning. Kakagising lang yan. Kakagising lang yan. Oh guys, I am pregnant. And yan yung rason kaya wala akong mga vlogs lately. Can you get the ball for me? Hindi ko siya pinapakita masyado kasi I'm not so sure anymore ngayon sa YouTube kasi medyo strict na siya. Ball, not balloon. The ball. Go play with your con. And where's your writing pad? Get your writing pad. Go get it. Go get it. Wait lang guys, right. So kaya nga, so yun yung mga reasons guys, kaya wala ako mga reasons. Yun yung reason kaya wala akong vlog lately kasi nung sa first trimester pa ako, in the month of August, nag-stop ako ng paano ko ba ito sasabihin? Ang dali ko nabuntis. In the month of August, nag-stop ako ng contraceptive pills ko. Tapos yun nga, and then we found out later, we found out in the end of that month. Hi. Come on right there so they can see that later. Gusto niya talaga sa camera. And then we found out come on, right. Where's the lid of your other dede? Come on. Then we found out nga na pregnant ako. Yeah, get it and put it in your dede. So we found out that I am pregnant in the first week of September kasi nung hindi na ako dinatnan, and then yun nga. And then I was I was feeling lazy always. Then na tinatamad ako. Tapos lagi akong pagod. You know, yung mga symptoms talaga ng Tapos hindi ako masyadong naglilihi pero nagsusuka ako. Pero always in the afternoon. And then very opposite nung kang Francine kasi nung kang Francine guys, na ospital talaga ako kang Francine kasi yung migraine ko at then right there in the case there, put it there. Nung kang Francine before, na ospital talaga ako nung nasa first trimester pa lang ako sa kanya kasi yung may migraine kasi ako, umaatak, lagi akong nagkaka-migraine nung kang Francine. Andito naman sa not second baby ko kasi third ko na to kung i-include mo si Ella. Pero since ang gap kasi ni Francine at ni Ella is 10 years, so parang yung katawan ko naninibago.
And then, yun nga guys, lagi akong puya, lagi akong pagod, tapos natutulog ako ang aga at 8 a.m. 8 p.m. pag dinadala ko sa bed si Francine para matulog at night. Nakakatulog ako, tapos nagigising ako umaga na 8 a.m. na. Minsan si Frank na ang naghahanda sa kids. And then, yun ang nangyari, kaya wala akong mga vlog. So, si Frank sinuggest ni Frank na mag-rest na lang muna daw ako sa aking first trimester para hindi ako same na naman before conferencing na grabe talaga yung conferencing guys, kasi napunta na talaga ako sa hospital kasi get your book and read your book. Come on. Napunta na talaga ako dinala na talaga niya ako sa hospital kasi lahat na lang ng pinapasok ko lahat na lang kinakain ko, iniinom ko, sinusuka ko, at hindi na ako umaalis sa bed kasi yung ulo ko ang sakit. Tapos yun, grabe talaga yung conferencing, kaya ayaw ni Frank na mangyari yun ulit. At since parang alam niya naman na gusto ko talagang mag-vlog, at saka na hospital pa siya, ang daming mga pangyayari. So ayun nga guys, yun yung nangyari. And then yun nga, buntis nga ako. So that's all guys, I inform you only guys na that's all the reasons. I really planned this vlog, this announcement na andyan si Frank, pero parang imposible. And since I'm done in my first trimester now, I think I am on my second already. Then before I fly, I need to check, may check up na naman ako. So ayun, I'm getting fine. Nakaka-adjust na ako sa pagbubuntis ko. Hindi na ako masyadong tinatamad. And then yun, parang normal na ulit. Pero, and since now, na-announce ko na siya, I will try na, kasi sabi ko ka Frank, hindi ako mag-vlog ng walang announcement kasi at some stage, makikita nyo naman na lalaki yung chan ko. Di ba, napaka-ano naman, awkward naman na lagi na ako, hi guys, tapos hindi ko in-announce. So, sinabi ko talaga sa kanya na, can you sit down with me? Then, ang reaction natin that time. And then, and he always said yes, pero naawa na kasi ako ka Frank kasi double time, kayod, grabe na pag-uwi niya sa trabaho, pagod na siya. Tapos since I stopped already hindi na ako nagtatrabaho, sabi niya magstay na lang ako sa bahay. Kasi yun nga, 'di ba? Sabi ko mag-aaral ako, then nag-stop din ako for the time being kasi nung sa first try ko, sabi, continue ko na lang daw next year. So ayun, back to zero na naman, pero andyan na siya eh. Itong pagbubuntis ko, unexpected talaga to siya, wala sa plano, unlike nung sa ka-Francine. Kasi parang ina-expect namin yun, pero late dumating si Francine, pero it's okay. And then yun nga guys, sa mga nagwa-wonder why wala akong vlog, ito na yun guys. And so that's it guys, hindi ko na pahabain tong video to. Yan, basta lang ma-inform ko kayo. So I will bomb, yeah, hair bomb. Yeah. So that's all for today's video guys, and I will upload mga vlogs na hindi ko siguro magsa-start na akong mag-vlog ulit, continue, kasi okay na naman din ako, nakapag-adjust na ako, aside sa napakalamig dito at ayaw kong lumabas. So that's all, thank you all for watching guys, and sana manood pa din kayo sa aking mga vlogs even though wala akong vlogs lately. And thank you all for watching, and I hope to see you again on my next video. Bye bye, and have a good day everybody, and God bless you all. Kiss, kuss them, kuss.
Ganda mo.